na hindi tayo na-import. Wala, kita may kaya Usal po ko lang po. At ito jogging bike. ID. Thank you. Kaya dahil ganito kayo. Trabaho mo sa tayo. Ito lang. Sa Tuna Fishing Port sa Jansari. Sila nakabot. Ang mga people. Ha? Oo. Ito balag ko puro kantura yan.
Nakadali na tulag po ba? Hi, Kuya. Ayo, oh. Ano po? Ah, 58 kilos. Ayan, wala ko. Sige, wala ko, ah. Ubus ko na. Siya, baka pagalitan daw tayo. Ito yung asaw niya eh. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ang galing.
Bye-bye. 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 Hey, asa kayo doon? Yan, niliban na kayo. Yan. Yan na. Ay, wala na iba. Ayos ha. Kalandaan, kita ka na kalandaan. Iba naman ito na fishing port. May naman gagmay. Fishing port pa din. Fishing port sa maliliit naman na isla. Dito na pala. Mga gagmay na dali na. Iba-iba pa pala na port. Fresh and frozen na inutraga. Diyan. Ito ang kainan. Food court. Ito tayo sa sport complex.
Wala man. Ang sila isda na tinda.